4-5 dalawa. May Justin din pala to, may Justin din. 4-5 dalawa. Ayan o. Anong lahi nito, boss? Ano boss? Oh. Kelso. 2-5. Ay, 2-5. 4-5 dalawa pa. Yung puti. Okay, boss. Or 5 daw, dalawa. Ayan o, yung isa. 4-5. Dito yan kay Boss Justin. Boss Justin. Boss, paulit naman ang number natin. 09-612-37158. Okay, thank you, boss. Salamat. Oh. Bulbulan 6K. Ang haba niya, mga boss, oh. $6K daw to, 6K. Green leg pa. Gray leg. 6K. Solid. Oh. Gano'n na lang yan, boss? 5-5. 3-5 na lang mga boss. Ay, 3-5 pala, 3-5. Last price na to kasi ano na. Last Boss na kasi. bus na. Okay boss. 3-5 na lang. Kay Boss Perry yan, mga boss. Boss, oh, dito kay Boss Justin, 2-5 lang isa, oh. 2-5 kay Boss Justin. 2-5 lang, oh. Mga boss. Ito 2-5 din. 2-5 din to, boss. 2-5 din. 2-5 daw, oh. Mga boss. $2-5. Yan, boss, hawak mo magkano? 2-5 din. 2-5. Ito 2-5 din, boss. 2-5. Tupay, mga boss. Boss, paulit naman ang number. Meron na akong number doon. Paulit lang para mahal. 0948-678-19990. Jojo, no? Oh, yan si Boss Jojo. Oh, naubusan na ng number. Napilit ka ako ngayon. Oo. Salamat, boss, ha? Ayan, mura lang dito kay Boss Jojo. Tawagan nyo lang. Ibawas pa yan. Salamat, boss. Boston sweater, oh. Ay, Boss Perry yan. Boston sweater, 2-5. Ano yung tantong mo? 4-5? Magkano? 3? 2-5 na lang? Ay, isang ano, daliri, oh. Pero yung ano yun, inborn.
Ito yan kay Boss Perry, solid. Naubos na. 09236. Ano magkano yan? 35. 3.5, ayan o. 3.5, kay Boss Jerome. Naubos na, no? Ilan dala mo, boss, kanina? 20 pieces, oh, naubos na. Kahit nasa sulok yan si Boss Jerome, dinadagsayan. Ito, boss, magkano? 2.5. Yan, 2.5 daw. Kay Boss Jerome yan, mga boss. 2.5 lang. Wala kasi magbenta ito si boss eh. Okay, boss, salamat ha. 2.5 din. Oh, dito yan kay Boss Jerome. 2.5 lang kay Boss Jerome, sapat na. Kaya mabili. Salamat, boss. 2.5. Anong bloodline niya, boss? Sweater, no? Oh, Boss Jerome ng Nueva Ecija. Salamat, boss. Marami gawin pala. Konti na. 2.5 yan, boss? 2.5, okay, Boss Jerome. Oh. Straight com na ano ba? Lemon. Straight com lemon. Lemon sweater, 2.5 lang. 8. Ito, 2.5 din. Wala nito, boss. Ay, hindi. Magkalahin lang. Lemon lang din. Wala po. Ang mga laman po eh. Dito lang po kay tatay yun din. Last bito. Last pala to. Ito pala, may kanawain din si boss eh. 2.5 din to, no? Number mo. 0926. 2.5, kanawain, no? Nabili na sa sexta ka pa. Okay, ito dito kay Boss Rod. Oh, 2K lang to mga boss. Yan, 2K yan mga boss. Kay Boss Rod. Sweater, Boss Rod. Ito, anong lahi to, boss? Ano yan? Biboy yan, Biboy line. B-boy line. Oh, white kelso daw. Oh, 3.5. 3.5 to mga boss. Kay Boss Rod. Ito 4K mga boss, 4K. Kay Boss Rod yan. Yan o. Pumpkin sweater yan, solid. Yan o. Kakapatid to, no? Pumpkin sweater, ang gaganda. Gandang kulay. Pumpkin sweater yan mga boss. Ito naman, Papay Gray. Yan. Papay Gray yan mga boss. Yan, 4.5 na lang daw ito mga boss. 4.5. Pero kaya pang tawaran to mga boss. 4.5. Pwede pang tawaran to. Kasi ito, hindi po ito replay mga boss ha. Ano po ito? Hindi lang nabili. Last week. Kay Boss Rod. Hindi lang siya nabili kaya dinisplay lang ulit. Pero hindi po ito replay. Today is September 22 yata. 22. Ayan o. Ayan mga boss. 4.5 yan, 4.5. Papay Gray, yung tatlo na to. Mga leg banded pa to. Solid to.
4-5. 4-5 pa ito mga ito. 4-5 mga boss.